Hi, Kabisyo. Good evening. Are you still up? Kain tayo ng balot. May blood type to yan. The best option! Manunakang ko, talo. Hi, Kabisyo. Good evening. Dakil ti kuha na ni. Laki na ng ano. Natin. Dakil ay itik nan. Mga tunay na Pilipino kumakain ng balot. Uray buukan ko nada. Hi Arlene. Shout out sa iyo Arlene. Ayan. Shout out po sa ating 984 subscriber po sa YouTube. Thank you. Thank you po sa support. Ayan. Bagong kulay book natin, kuya. Yes. Change is coming. Change is coming, Shane. Di mo ba alam? Ah! Sarap. You like, Shane? Tapos na yung live nyo? Nanood ako eh. Pero hindi mo ata binasa yung comment ko. Pero okay lang kasi... Kasama natin si Babsi, si Bunso. Ayan. Say hi. Yes. Ayan. Pahingi garod. May kaan ka burang katibalot. Dasang. Nagadunay matsili na oh. Padawat. Hi Ate Marilo. Wah, binasa ko. Ay, binasa mo ba? Kala ko naman. O, wala atang balot sa ibang bansa, Ate Marilo, ano? Diyan. Dabawan? Diyan sa Amerika. Balot ti foreigner ada. Sa balik kulay na. Gali brown. Nakatalo ako, bala kayo, mahiblalat to eh. Ano yung live nyo kanina, Shane? Ano? 5 stars naman yun. Sana all balot. Yan. Kimas, ma'am. Ma'am loving arms. Yan. Mahay blood kasi sarap. Na. Wala ata sa ibang bansa na ito eh. Balot. Lagi Pilipino nga. Ada ba Pilipino market di Hong Kong, sir? Ada. Amin mo sa. Ada Pilipino market di dyan. Posible ah. Hi Kuya Roswell Ramos. Ay, meron daw ng nangina. $5 or $25 HK. Nga ba kwarta ti Singapore? Kwarta. Mangipurwak kami dito yun. Nagpisan ton mami presino sa mangpot di balot. Sakto alagam no kan. Kapatid ko po yun yung si Chubby. Yan, ayun siya oh. Siya yung pinaka-chubby sa amin. Yan. Magaling yan sumayaw, may TikTok siya. Dollar, Singapore dollar. Ado mo lang dollar mit Pilipinas. $1, $2. Magmali ate ni natangken na. Tapos ng ulan dito, so naglingta kami ti balot. Naglaka lang balot di sentro cordon. Mano sir? 100. 100 100. pieces di 9 pieces. 9 pieces? 100 pesos. Di 9 pieces. Naggulo kayo mo. Magkasunod.
naluton 18 pesos. Tinulad na, dinagan mo nga labing arms, Madam Labing Arms. So nga dapat isinagan mo, arms labing. Sa wala 3 for $10. $1 is 50 pesos siya, sir. Nanginamot agad. Ewan ko kung 50 ngayon, baka 45 lang. American dollar, US dollar. Ang ngisi Eh, apa ni ngayon? May salang na Ang kanto. ngisi di kasi gital ni Joshua. Isa. Cut. Cut. Ay, brush na. Arne! Yan, imatay? Ano yung tawag nito? May salang kinan ko, high blood. High blood kami. Nakatalo ak di rabi nga balot ka, sakit tel ko. Napanan na ngayon? Saan na si Milo? Tulog na. Labing fit. Nala. Lakayot pa. Labing fit ka no. Saan open arms? Multiply mo di 13. Ay, 13. Ay, real gayam jayenda. HK dollar mat di ko tapos Singapore dollar. Okay. Amuyo kulang na ata balot. Red house. Ilang months si Milo? Mano months na ni Milo? No? Kwan, 2 months na si Milo. Ayun, nakaturogan, sir. Tulog na kasi siya eh. Nakulay na eh. Joke lang ako kahit uminom. I'm the most number to use that name adding ko. I'm the most number... Number 1. Ayaw na. Tinulad na garod. Citogen. Citogen. Di paborito tayo nga inuman. Nawan boses sa uminuman. Kaya kami Nadya Arak. Tips ko sa inyo Sa amin na maawit lang na pag wala ka ng boses talaga, inom ka lang ng kahit ganito kadami na walang lahok na tubig yung alak lang. Kita murmurdi boses mo. 250 pesos? Wow. Hindi namutan? Intry ko nag-live sa TikTok kanina, ang daming basher. Shane yung dun sa TikTok, ang daming basher dun, buisit. Umaawit ka ba o kumakahol? Sabi niya sa akin yung isa. Shembot. Nakagbuy-buya ni mother, makita na. Ano yung parang jarak. Hi, Mami Emily, nasa Riyadh. Ay, Riyadh, Dambam. Apon, nagbaliw tarupam, nalumog din. Walang laok na tubig. English yun siyempre, Ilocano ako hindi naman ako sanay kasi Tagalog na diretso, kaya mix. Mix tayo, di ba? You're so very cruel. Cruel. 25 real. Nang kami balot na nagadun na ibusmin So, balot tayo. Balot ti kami ladda. Kaya nga English. Foreign language. Foreign language yun, Shane. Tinaji ko tayo ni lilipat natin dito sa loob. Dito. Pag natapos na. Pintura ka tapos bubida. Data ko maading ni Jepoy. Hello. Hello, Kuya Jepoy. Good evening. Hindi mo naman tinapos yung live natin kaninang umaga. Ay, kanina. Baliktad mo. Tatay nag-live na kanak may nakadigaws.
Ginalpas live. Sana lang nagdigos. Yan. Cute ka sa kulay ng buhok mo. Ano ah? Oo nga. Pinagtripan nung yung fans ko na Becky dun sa sa San Juan. Nagawi lang ako dun tapos asawang. Uy, wala akong asawa. Uy. Wala po akong asawa, single po ako. Single pero madaming ka-chat, ganun. 10 babae, 5 bakla, 3 tomboy. Oh. Ayan, mga ka-chat. Na ngayon, mangtod kay topic garod. Magla-live ako sa Tango. Sa Tango. Alam mo, Tango ba yun or Tango? Sige, garod, good night. Magkape kami, pay. Bye-bye. Yan. Paki-subscribe nyo po pala yung YouTube channel ni Shane. Shane Navas. Aji, nagpintas nga kadwak no kaji CTJ. Ayan. Madik nga matulad di kulay ti kutis na iso matalbogan at ti kulkulay. So nga atilat na buko kinulaya ko. Gold egger topic. Gold digger. Ay ka ni gold digger. Wow, trolley taga-Amerika Shane Navas. Hey, what's up? Chesh Valeria. Pag Shane ng panahon, uwi ka na. Bala kasi ako na. Panayin posta, panayin share yung video nga pagdating ng panahon. Nalagip ko tuloy. Kasi karo din, matsurog na kami kasi malakas siyang ulan dito.